Welcome back sa akin YouTube channel. Ipapakita ko lang po sa inyo ang iba't ibang uri ng mutya ng kalamansi na atin pangunahin. Pinaniniwala ang swerte sa hanap buhay o anumang uri ng trabaho o pag apply ng trabaho pag hinibang bansa sa mga may tindahan. Narito po ang pangkaraniwan na at kilalang kilala na natin. Namutya ng buto ng kalamansi na umuusad sa kalamansi at sa suka. Ito po ay pangkaraniwang matatagpuan sa kiyapo. Ito na kasi ang nakagisnan ng lahat. Kaya parang nagtataka sila na kung bakit bunga o malaki ang kalamansing ito. Sa labing limang taon ko na po sa espiritual o bilang isang manggagamot, ang aking mga gabay ang nagtuturo kung saang lugar o kung saan ko matatagpuan ang bawat mutya na aking inilalathala dito sa aking YouTube channel. Hindi ba't masasabing parang ito ay hindi mutya sapagkat malaki? Ngunit ang binasihan dito ng aking gabay na hindi ba ang buto ay nagmula sa bunga? Hmm, mapapaisip ka. Totoo naman. Sapagkat kung wala ang bunga, hindi mo makikita ang mutya na buto o buto na naging bato. Ngunit, ang bunga ay maaari ding maging bato o maging mutya. Sa paglipas ng ilang daang taon, na maaaring ito ay gamitin kapag ikaw ay nakakuha, pwedeng gamitin pampaswerte. Kaya sa mga nagnanais o nagtatanong, maaari niyo po akong i-chat. Alam ko po, na kayo ay nasanay na sa ganitong uri ng mutya. Kaya ang sinasabi ng iba na ang mutya ng kalamansi ay ang plat na umuusad sa suka at kalamansi. Paglilinaw lang po o isishare ko din sa inyo. Bilang isang naghahanap o nagpupunta sa karagatan, kagubatan, kabundukan, sumusuot sa mga kweba upang sundin ang utos ng gabay o nila kusan matatagpuan ang iba't ibang uri ng mutya sa labing limang taon na ako po ay nangangalap o nangungulekta ng mga mutya kaya marami na rin po akong nakulekta ngunit sa toong lamang nito ako pinahintulutan ng aking mga gabay na ibahagi sa iba ang aking mga nakuha sapagkat ito ay marami na hindi ko ninanais ang yumaman at maging milyonarya ang ninais ko na sino man ang makakapagtangan o makakatanggap ng mga mutyang ito ay sila ding gamtimpalaan ng bawat gabay na namamahay o naninirahan sa loob ng mutya. Kaya sa mga nagtatanong o nagtataka kung bakit ganito kalaki ang sinasabi kong mutya ng kalamansi sapagkat ito po inihalin tulad na sa bunga mismo ng kalamansi na sinabi ng aking mga gabay. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mapagpalang araw, kagalingan at pagpapala ng sa lahat ay subayin nyo.